Good morning guys, dito na naman po ang inyong lingkod, Atans Adventure, at dadalhin ko na naman kayo ngayon sa Nasugbu, sa barangay Bukana, Nasugbu, Batangas. At kami po ay mag-swimming kasama ang aking mga kapitbahay at ang aking anak na guwapo. So ayan kami guys, bumabiyahe kami at binabaybay namin ngayon ang kahabaan na puntang Tagaytay, at doon po kami dadaan guys. Shout out pala kay Altads TV at kay Manong Bondi TV09. Guys, kasama ko pala si Biyahe ni Goryo dito sa aking at ngayon ay andito na kami sa parting Silang at nag-almusal muna kami sa McCoy's Paris. Ayun yung anak ko, shout out daw sa inyo. At ay tumatakbo na naman kami ulit pagkatapos namin kumain. Ayan na guys, mga adventure, shout out ulit sa inyo. So ayan na guys, at medyo malapit na kami dyan sa Nasugbu, alangpas na po ng Tagaytayan. Ang bibilis na mga kasama ko guys, at tayo po ay naiiwan lagi ng ka-adventure. So ayan, at medyo maliwanag na dyan at papaumaga na. Okay guys, relax lang kayo dyan at manood lang kayo sa aking simpleng vlog, at sana ay mag-enjoy kayo at follow nyo at subscribe yung aking mga nabanggit na pangalan, Altads TV, Biyahe ni Goryo, at of course ayan, nagpicture pa kami dyan muna pagdating ng Nasugbu. At syempre ang inyong lingkod, i-follow nyo na rin Atans Adventure. Ayan na guys, andito na kami sa dagat ng Nasugbu. Ayan, nagpicture muna kami dyan, video pagkatapos kainan na naman. At syempre guys, para makumpleto ang adventure, hindi mawawala ang konting kasiyahan niya. Ayan na, pero konti lang naman, pampaano lang sa biyahe. Ayan, nagpicture yung ano nyo, model muna, charot lang. Okay guys, standby lang kayo dyan, watch out. At andito na naman kami, pumunta na doon sa bahay ng kaibigan ko at naglitsyon kami ng bibi, may mataba at mapayat na bibi. Tayo manok po, tayo. Salamat guys, keep on watching. Yan po ay sa parting Barangay Dayak na po yan, sa bahay ng aking kaibigan na walang iba, ang mabait na si Paring Kim. At dyan na po kami nagpaumaga at kinabukasan kami uuwi ng madaling araw. Ayan na, inabot kami ng gabi guys sa pagluluto. At sulit naman dahil masarap siya. Ang pagkaluto, timpla ng kumpare ko na si Palanggong, the best. Ayan, nag-campfire kami, bonfire para makumpleto talaga ang adventure. Salamat guys, kasama ko si Paring Dit dyan, Paring Harold at ang mga anak ni Paring Harold. Andyan kami lahat, kompleto. Andyan si Kuya Ramon. It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. Shopping. It's my life. Money. Kaibigan at nakasama ng mga katrabaho ni Paring Harold. Maraming salamat sa inyo guys. Thank you. See you on the next ride soon.